Part 2 na. Part 2. So, ito yung part 2. Namatay kanina eh. Ang kanyang foot massage therapy. So, tinatawag na lower limbs, lower extremity. Pag ginanyan ko yan, tatamaan niya ang shoulder blade. Ito ang reflexology ha. Iba to ha. Puso. Yan. Kidney. Ito ang sigmura mo. Ito sugar mo. Transverse column, ascending column, small intestine, large intestine, baba tayo, gallbladder. Sciatic nerve, sex organ mo, kumusta na? Okay na ba? Ito ang tailbone. Ito ang ear, eye, vocal cord, ito trachea, vocal cord, sinus, brain, pituitary gland, power of neck. Wala masakit? Patay kasi. Diba? Hirap. So, dorsi, plantar, rotating, eversion. Kailan na ba? Malayo. Ito ko rin. Yun ang reflexology. Pag ginanyan mo yan, tumatama na yan sa pinaka-shoulder blade mo. Tatama sa sigura mo. Pag masakit ka, mag-react. May problema. Oo, gaya ito. Sakit? O bulsa yan, pare. Bulsa. Nag-react eh, no? So, gumamit din po tayo ng reflexology. Ayan. May kunting tao tayo. Tayo muna sa mga tayo. Shoutout nga pala. Happy 7th month. Birthday sa anak nila Joper at Des. Ngayon, sineselebrate ngayon. Ang kunting handaan. Ayan. Ano pangalan ko? Ay, buso lang nila Joper at Des. Flores. Diyan sa may Mabalacat. Kanina. Nagpakain. Sarap. Happy birthday. Happy 7th month birthday. At sa lahat ng mga Flores clan sa Mabalacat, sa inyo lahat, shout out. At belated nga pala kay Isa May sa kanya po kahapon, birthday niya. Kanya-kanta kami. So, Isa May sa iyo, belated happy birthday ako. Shout out sa mga Quick sa Bandakay Clan, at mga Salak sa Pampanga, Gutierrez, ayan, at mga Kagyat. Sa inyo lahat, shout out. Yan sa Plaza Luma, Gutierrez sa'yo, shout out. Ako naging? Bakit? Shout out. Kaya pa nung hindi siya para sa akin. Ako nung bago ko doon, nung nasanay na ako, daldal ko na eh. Nag-vlog ka ng ulo na eh. Hindi, kasi ito eh, hindi ito edit eh. Totoo. Actually ito sa akin, yun kasi. Kung sa akin, o sa una pinakikita ko lang yung ginawa ko sa'yo, susunod yan, hindi na yun. Susunod yung paglakan na. Yung ginawa. Kailangan na naman ito yung ginagawa natin. Siya ka, ba't nagabalik ka agad? So, tinatrabaho. Kanya programmers itong ito. Kung ito lang ginagawa so, intervision ko yan, malamang talagang lumilipad ka na. Oo. Hindi ka na ron. Di ba? Hindi ka sa, di ba? Pag marikas ba ang mga sinabi, ibig sabihin, hindi siya makakagawin ito po. Kailangan sa mga flexible. Di ba sa? Kaya ang pagod ko muna, ito muna. Pag maayos ka ng lakad, sasabihin niya. Pero, kasama sa therapy din niya. Kailan po ako sa tipaanan muna. Siguro, mga 1 month, 2 months pa ako, wala ka sa line. May kutsyon ba kayo? Kutsyon. Baka sa susunod, kukutsyon ko to. Natutulog na po kami dito eh. Ayaw niya sa kwarto. Ayaw niya yung naka-aircon. Tama yun, parang hindi masyadong. Ayaw niya yung naka-aircon na titigas. Takot siya sa aircon. Titigas po si mga masyadong si mga eh. Kaya natutulog kami dito sa alas. Kasi hindi na natutulog dito. Ayaw niya sa aircon.
Basta yung oras mo, kumain ka na, pakainin siya ng maaga na. Kasi pakainin mo na. Kasi dati mo siya Oo, katulad ko kanina, nag-check ko na. kasi kumati ko ng mga station sa tapos kumain ko, hindi ko na kayo. Saka pag ano po kasi gusto niya ng merienda kanin. Huwag kong ano, O, sabi ko nga, Brad, matigas ang kumari, oatmeal, o kaya, ano yung, tapos kakain ka mga, tagal yung balat, yung picture. yung tagal yung balat, more on ng mga ano, magaga, hindi, kailangan talaga pang diet, siguro na lang, Katulad yung pag ano, sabi ko, hindi mo na kailangan kumain ng merienda ng ano, dapat ano na lang. Sabi dapat mga gulay, Kaya- bukas, kahit na sa masanas, Nagugo, merienda mo, nasa ano yun siya, gusto niya, laging kain ng merienda niya. depende, kasi, babagal ka ng virus. Ito na lang natin mga cholesterol mo. Eh, sabi ko nga, tumaba ka na. Sabi ko, kasi Bibigat. hindi naman dati ganyan katawan eh. Bibigat ka Tumaba siya. Bibigat, hindi ka makalakad. Pag hindi namin pinapakain ng merienda, kado, gagalit ka na, hindi ano lang kain. Sabi ko nga, kailangan daw sa'yo dieta. Kasi Hindi naman. kahit yung doktor niya, nung nakita, lang nangyari sa'yo, tumaba ka. Kailangan sa'yo, sabi Kung niya, tumataba ka, Brad, bumibigat yung katawan. oo, tama naman siya sinasabi sa'yo. Hindi ka ginugutom. Binubuhay ka. Eh, kung pinapatay ka, nagpapakin na tayo, ginagawa siyang Deadpool na. Kasi bakit? Parado, baba. Lahat ng mga taba-taba na, puro mga basura sa katawan niya. Yung mantika, pinagpiprito lang kasi yan eh. Eh tayo kasi, sarap eh. Ay, pagbago mo rin pa eh. Pero siya po, hindi naman mahilig sa baboy. Ano bang ano mo? Overpatig ka ba? Organ pa. Overpatig ko. Tapos na bumaba po yung potassium. Ayun, yung potassium mo. Creatinine niya, okay naman. Okay naman po. Kasi every 3 months nagba-blood care siya. Ano ko yung creatinine mo? Good tayo. Sugar is good. Okay naman. Okay, sugar. Overpatig lang. Organ pati nga po. Kasi sobrang sipag niya. Ayun, ang Yung natawag. madaling araw, namamalengke na kami. Tapos trabaho ka sa bahay. Hindi ka masamasalat pa. Mas compare kung ayos ko yung kahit yung pumasok. Sa sobrang ng pagod. Kung sa pagod ka lang pa. Napakatigas po tayo ng paan ito. Ano nyo? Ay, talagang pinipraso ko na. Napakasipag po kasi Yeah. niya eh. Sa sobrang sipag niya. Yung kaso pa nito ni Kuya Marcelino, sabi niya, paano natin? Masipag siya. Marisa. Kaya si Ate Marisa daw, according to her, eh, over pa rin pa ang kaso na ito. Travel, mas mo, traveling ka. Alam mo? Sige. Yun, gumagalaw na. So, kailangan gumagalaw na. Yun nga Sige. po. Hindi pa, di ba? So, this is our first therapy. Yeah. Ano yung ipapakita? Ano ito yung ginagawa natin? Sabi siya, ano ito tayo natuwa ng stroke? Kasi nakanta talaga ng stroke problema. Hindi sa ano? Ano sa salit ko ng mga tao ngayon? Stroke. Kasi kung kukurin-kurin mo na talaga to, gusto ko rin ito yun. Gusto ko ito magawa. Kasi ang kamay natin, maghihiling pa ulit. Ayan, katol. Tapos, ng konti, mambot? Ha? Mambot ng konti? No? Ay bago ito, hindi bago ah. Kabila. Okay yung kabila mo. Alam mo ko. No, siya. Bilang nga ng konti ha. Magdamit kami. Parang ano yung kanya. Kasi ito lang. Parang kung ano. Kung marami pa ito. Kaya na siya kapatid. Hindi na. Kung ano yung susunod yung bed. Sige, matigas pa eh. So target ko, makalakad ka ng maayos. Yun ang unang target. Maluwang kamay. Kala ko siya, nakakalakad ka na eh. Sabi niya, kamay na problema. Kung makita ko, tigas na kamay. Ano ba na?
Kasi parang matanda na pare. Yes, sabi. Pag nakaupo, tulog ang dugo. Pag tumatayo ka, buhay ang dugo. Pag nakaiga ka, walang pag-asang dugo. Pag ano pa na ako, laging nakahiga. Kung nagkalig ka, Tulog. nakikita mo, ang dami mong anuan. Hanggang doon, maglalakad ka. O sabi nga Practice ka. yung ano niya, yung neurology niya, sabi niya, maglakad-lakad ka. Siguro, meron ka naman pwedeng lakarin sa inyo, no? Sabi yung Maglalakad ka. neuro niya, sabi niya, kailangan mo ay maglakad. Hindi kasi naglakad, tatay ang dugo. Kahit, kaya natin kita araw-araw, walang kwenta. Kailangan yung tuturo mo siya bukas, gawin mo. Kailangan, Nakakalima ka na, sunod linggo, 6. Sunod linggo, 7. Madami yan. Until such time, lumuluwag yung mga pyesa mo ng mga joints mo. itang tutir mo na rin, balang napak, sigawan. Gawin mo diba na naman. Pero sa abak, hindi mo nila warm water. At kung sarili ka sali. O yun sarili, magsalili na. Yan ang mo itong pinakakapera. Uwa, tinamo pa na eh. Puro kaya mo pa, alawat ng halo, puro sa Hindi mo lagi. Pampabuka. Ang sali kasi at ang luya, pampabuka yan sa ugat na barado. pangay ka sa lento. Yun ang pagkape. Gusto pa yung pagising niya. Huwag mo na magkakape. Ay, nakasunod pa ito. Gabi na pakituluan ko na yun. Alam, hinip ko na So, lang. pwede maligo ngayon ha? Sinabi ko ako na po. Mamayang gabi po. Warm water sa alcohol. Tungasan mo siya. Yung talaga. Paghalo ko po yung alcohol. O, tsaka warm water. Para pupunasan mo siya. Kasi mainit yan. Ha? Solid yung ano. Solid yung ito isang kayo. Strong to, no? Ganyan. At tayo, maglakad-lakad ka. Hindi pwede yung talaga nakahiga. Huwag ka sa akin, asa ko, tutulungan mo ko, ha? Yung asa sa akin, maubos ang pera sa akin. Okay, baka tayo. Kaya ka Gusto ko mapagaling kita ng agaran. Alam ba ito kasi, ayaw ko na maasa sa akin. Yung tinuturo ko sa'yo, tulungan mo. Para yan sa pamilya mo. Pala nga, bakit ang tiro na? Kaya ka mga di ko na rin eh. Hindi mo ama, salamat po. Sa pangalan ng Jesus. Pikit ka mga nito. Masalamat. Masalamat po kayo nakikita ka pala kayo mag-therapy ako. Pagpiya ko lang, baka di mo kumuhin. Siyempre, tao kumuhin ang robot. Bypass ng tao pa. Nagamano nung ano yun, kasi breakfast ng tao. Di pa nga di ka nagawa. Eh, parang, ano naman mga anak ka niya, anak mo naman. Bawat lang anak na yun. Bawat pa yun ang manyaman, ang lagang baka. Hindi ka pa. Siga nga babi, hindi ka pa. Yung malak pwede. Wala na lagyan mo lang. Alagay. Balat. Ayan, tinagay. So, payment mo, may advance, may so payment gusto mo. Halimbawa, 1 week, mabayan ng 1 week. Pwede ka ng payment. Ngayon, sa 1.5, pwede na advance na yun. At pag-pagin mo para sa next week, wala kang problema. May salamat tayo. Uy, magana ka na dyan. Kasi sila magana monthly. Pag nakausap ko po yan sa isang, kasi nag-aalap din sila ng therapist na, yung nanay nila, galing sa hospital, mga stroke. Sige po, para sa Tuesday po, samahan mo. Gusto ko makatulog. Wala naman kasi magagamit ay mayaman talaga. Ang talagang tuloy ng magagamit, nagawang buhay talaga. Pero yung pagtulong sa kapal. Tama, sabi siya, magkano ba? Walang problema ako. Kasi makatulong tayo. Kasi paano? Hindi yan ito, walang problema. Kasi sabi ko, ano bang purpose ng kaya travel therapy ko, vlogger ko. Makatulong tayo sa kapal natin. Mang mayaman ako, baka hindi mo mabayaran tayo eh. May problema siyempre. Kalulot tayo pare-pares. Ay ako pa. Yung sa kanya, yung papay ng gusto. Panti ko yun.
Si Pesto. Yung Pesto lang, para lang mga tao ron. Kasi pag vlog ka lang, may base ka eh. Pero pag base ka lang, pag vlog. Lahat ng naging post ko, naging barkada ko. So yun, barkada ko. May ganyan, pas lang nakakita ko. Namamasya po ako, tinacheck ko naman yung situation niya. Halimbawa, natapos na kita. Ang ano mo ng Brad, maintenance mo once a week na lang yun, o kaya twice a month, meron kang massage na maintenance yun. Para hindi ka may-stroke. Kasi nga, babayaan mo sobrang sipag. Diba? Sipag ko siya. Ito mo sa... Kaya rin yung pre-page. Pre-page mo. Pre-page massage. So, ito yung mukha mo. Pagod na pagod yung mukha mo. Previous ito ako dyan. Meron kang pre-page. Kaya na para yan. Tulungan mo ko ha. Pag sumusunod, ibig sabihin niya, dadaling. Huwag mo lang, dako mo lang pala. O, dito ka ate. Ano ka previous? Wala naman na yung... Alam lang pala. Manitsyo lang masaw. Diba? Huwag kang, huwag mong matibili hindi magsalita ha. Makanta ka. Ano makanta? Huwag makanta ka. Oo. Alam ko, dito kakanta sana kita eh. Mga kantang mga roll contest ba? Oo. Ako, pag ako na maraming tagtagod ako, isang redos ako makanta. Ako minum din ako, pero hindi marami na. Yan, di ba tayo? Wala. Kasi sumanak mo dyan, pwede previous. May previous na kiyopin ako. Facial lang. Masarap ba tayo? Oo, di ba? Ito ang tinatawag na anti-stress pa. Umaangat yung mga aktibo mo. Ayan, pinalinis ko po yung kanyang asawa. Ito po. Pagod sa kakapagtinda. Yan. Ano po anak nyo? Yung asawa nila? Yung tatlo. So, wala pa asawa dyan? Yung pambunso, nag-aaral pa. Yung lalaki? Yung babae. Yung kanila labas? Ate, pag ito, pabentosa ka. Basta yun, dami na tayo ha. Pati ito, ako kontra ha. Relax ka lang, malalim. Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3, okay, good job. Nanay. Ay, ito, upo ka. Hindi kayo ng ulo ko ngayon. Ito yung previous. Ito yung pre-page. What? Yan, sinanay. At pala mo? Nanita Rosa. Ayan po, si Nanay Rosa, meron siyang previous. Yan. Meron siyang facial massage. Swerte mo na yun. Umabot ka ng previous na mag-pin. First course din, previous. Bayarin. Opo. Yaka, manigarilyo ka na. Ali. Very good. Ganun ba rin nila? Bawal pa na yun. May oras na yun. Awo. Kanino pamundan. Nanyo. Uy, kayo. Yan, mama. Yan. Sinanay. Umabot ang previous ko sinanay. Ang tawag yan ay facial massage. Tapos pa? Tagano ka rin. Taga-ride ko po. Araya. Mulungi po, Flores po. Kung kung ano kang asawa ng Flores. Kaya mo, kami Des. Yung itang bayo ng Des. Bilas ng Des. Una kang ke. Pero pigyan mo rin itang binan mo. May stock yan po.
Wala na ka na? Mag-18 na. Yung batang bata ka na. 18 na, September. Batang bata ka. Teka, teka. Teka ka na. Yun yung nasa. Walang tamali ka lang nasa. Pagkamat mo yung mama. Pagkamat yung mama. Ayun. Yun. Tutukin naman eh. Bilang ako premis. Relax ka mo. Relax ka mo. Relax ka mo. Ako kontra na eh. Ako kontra. Pala ba ito men? Oh? Ay, may take ako. Done. Kasya ba? Okay, ma. Hindi pinaka-pre mo. Patakam mo naman dyan. Ano mo? Oh. Kaya magkain gama na. Gama na naman ay latas niya. Dali po. Pero yan eh. Dali po. Yung kala kong target yan, muna yung butis. Dapat perfect yan makalakad. Tapos kapag nilalakad niyo po yan, mag-start din po mag-circulate din. Yan po yung tayo. Kaya po itambing therapy, may nakuha niyo po kanina. Hello mga subscribers, ito pong muli. Si Madong Magkapeng, kasama ko yung nanay ni Marcelino. Ang pangalan mo? Rosa. Si Nanay Rosa, ang asawa mo si Ate Marisa at si Marcelino. Hanggang sa muli po. Ano lugar to? Ulit? Makabakali. Makabakle, Sapang Mayabas, Mabalacat, Pampanga. Kung muli, si Moderno Mangkepeng, God bless po. Please subscribe my YouTube channel, Modernong Mangkepeng 2. God bless po.